Muli mo'y paglakbayin doon sa malubong landas ng ating gantaon. Masasalubong mo ang isang panahon na pumaparito, dalay isang tanong. Ito ba? Ito ba ang lupang aking aakinin na tira-tirahan ng apoy at talim? Ito ba ang manang aking bubungaling na sa mundo abo at nagnangang libing? Ito ba ang mundo hindi na kung saan nagulong ng inyong higwang kaunlaran? Ito ba ang bunga ng sining mo tanham? Ito ba ang aking manang kalinaman? Yan ba ang parang ang iyon ang mundo? Parang at mundo na aking dalat ng huling naatuon? Yan ba ang wakas ng layan ng Diyos na ang unang tao'y abutan ng tulos? Yan ba ang bukid na walang naiba kundi mga bungo ng mga kaanak? Binaog ng inyong ulong makabandag at wala hinamo na di ay magugat. Kaugdan at gutom, isipaw sa lagta, bigo, pananalig at pag-asang iba. Sabihin mo, ito ba? Ito ba ang mga ng aking mapapala na labi ng inyong alitan at sumpa? O sa katauhan ng lantaong ito, nagkakasinin ng mga inapo. Ako, ikaw, tayo! Ano sa ating ang isasagot mo sa sumbat ng lahing susunod sa'yo? Tinig ng dahil